Extended hanggang July 15 ang umiiral na Modified Enhanced Community Quarantine sa lalawigan ng Bataan. Ang pagpapatupad ng stricter quarantine protocols ay bunsod ng lumulobong bilang ng COVID-19 cases sa buong probinsya. As of June 27, 10,735 na ang naitalang kumpirmadong kaso ng coronavirus sa Bataan. 1,108 sa bilang ay aktibong kaso. 354 ang namatay at 9,273 naman ang recovered. Ayon kay Governor Abet Garcia, hangad nilang bagong magtapos ang taon ay makamit na ng Bataan ang herd immunity. Nasa 20 vaccination areas sa lalawigan ang araw-araw nang nagro-roll out ng COVID vaccines. Dahil ang target po namin in the next 2 to 3 months, basta sufficient yung supply ng vaccine ay magkaroon na po ng herd immunity sa Bataan. Patuloy rin ang monitoring sa mga papasok at palabas ng probinsya. Tanging essential travel tulad ng pagpasok sa trabaho at emergency purposes ang pinahihintulutang makapasok ng lalawigan. Mga alfresco dine-in ang iminungkahi ng Provincial IATF para sa mga bukas na kainan. Bawal pa rin ang mass gatherings at hinimok ang karamihan na kung kakayanin ay idaos ang kanilang aktibidad via online. Samantala, ayon sa report ng Provincial Tourism ng Bataan, sarado ang higit 170 inland at beach resorts sa buong probinsya. Maliban sa provincial border checkpoints, nagtayo na rin ang checkpoint ang ilang barangay upang maiwasan ang pagpasok ng mga outsider o hindi residente ng naturang lugar. Rainiel Pawid, CLTV News.